Monsters, bananas. I'll tell you the problem is their water supply is dried up. Tell them this word for workout. I feel better than single-handedly turned the desert into an oasis by diverting water from a hot mountain source. Much like that. What? Wait, guys, don't say that. Too late? All hands, keep going to water, take the bananas, and ruin your society. That's it. I will not be perfect. Now, eat the full force of my intellect. Look upon Benjamin the Toolmaker and despair. Way to go, Phil. Ano to? Octavio Jones. Ako lang nanalo. Cute yan. Liit-liit. Hello, kain na. Ikot mo eh. Nandiyan. Uy, madumi. But actually, Fred
Mag-play ka na. Play ka na mag-isa. Mag-isa. Hindi ka mag-isa. Halay ka, Toy. Halay ka, Toy. Halay ka, Toy. Nasaan ang toy mo? Ha? Nasaan ang toy mo po? Gutom ikaw? Gutom ikaw? Say hello. Ay! Say hello. Hello. Good girl. Upo ka lang dyan. Bulay ka dyan. Ha? Ay, ka na. Sige, sige. Dito ka. Lapit. Lapit. Come. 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 Ito sa likod mo. Stop. Ba't gumaman ikaw? Yan. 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 Sila. Sit down ikaw, Dong. Sit down, Dong. Takot kayo kay Dondon? Takot kayo kay Dondon? Hindi ka naman kapagating yan. Dito ka, Dong. Bakit? Sit down. Oras na, oh. Ito sila. Sit down ikaw. Sit down daw. Sit. Tapos sisikot, eh. Wow, saan pupunta? Ikaw. Wait, wait. Wag. Dapat ito ba ito? Wala na. Wala na ba?
Mabilis lang sa kanyang luga. Dito pa. Wait natin yung mga kakain. Think I can translate from here, guy? They're saying people fish Ah. cheese and little broken ass, watering the fields with his bitter tears. And naturally, they want me to supervise. Wala. Bigas na sila. Babay na. Babay na yun. Babay. Nagbabay na. Bye-bye. Ay. Ilan yan? 9? May 9 pa. Bye-bye na. Ikaw nga. Meron akong magbabay. Ha? Meron akong magbabay. Babay yan. Ayun yung isa, oh. Tulog yung isa. Hindi tulog. As dong. Yan, naamoy ka ni Dong. Nangyari? Ano nangyari? Laro kayo ni Dong. Dong, laro tayo, Dong. Laro tayo, Dong. Laro tayo, Dong. You built a wall around your family. You also built a wall around your heart. No, you. I'll tell you what you are. You are a bad father. Wah! Hindi ikaw. Hindi ka. Bawa ng cellphone mo. Ang dumi na ang kamit mo. Baka natin bukas yan. Suot laba. Suot laba. Wala ko damit. Asan ba damit mo? Mag-iisa lang yan? Ha? Iisa lang? Ano lang binigay sa'yo? Bakasyon. Kasi isa lang damit. Ano yun? Tulog lang isang gabi? Ilang weeks ka ba dito? 2 weeks na ah. Ayos pa sila. Kedong. Gutom na daw. Gutom na kami. Wala pa sila doon eh. Lapit na. Alishiti. Dali ito, sit down. Yan.
ba yun doon? Nagpakit-pakit na si Domino kasi yung damit niya. Nakapakan. Hmm. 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 Iya. Iya. Hindi ah. Hindi ka ano yan ni Charbon. Nandito ako. Wala pa sila. Ano ba yan? 7 maging na ako papakain. Hindi ka dito lang. Antok.